What's up, kaunat pong natin? Welcome back for another ganap na naman ang ating buhay dito sa Texas! At dahil early person tayo, hindi wow, na oil, di ba? <laughs> Kaya naman nag na ako for today's ganap. Anyway, by the way, highway, nagkasakit nga pala ako. Kaya ngayon lang ako makapag-upload ng ating ganap. Itong video nga pala na to, sana nung no, Sabado pa ito ma-upload. Pero ngayon ko lang siya nasika. dahil grabe talaga ang tama ng allergies sa akin simula pa nung Sabado. Ito talaga yung weather na ayaw ko after winter. Sobrang barado talaga yung ilong ko. Kulang na nga lang talaga, ilagnatin ako. Hindi pa tinudo. <laughs> Anyway, ito yung time na maaga din ako nagising kasi may pupuntahan nga kami. Wala pa akong tama dyan, kaya medyo masigla pa ako nung mga time na yan. Kapag skincare pa talaga si ating <laughs> yun. Dahil nga long day tayo today, kaya gumamit na ako dyan ng aking collagen cream. Parang ganda nga pala nito sa mukha kasi parang smooth-smooth ng mukha mo. Alam mo yun? Parang baby. Charot! Naglagay din ako ng Vaseline sa aking lips para kissable lips. di wow, show pa, diba? At eto naman yung aking munting bag na ng makeup. Kung tatanungin nyo nga ako kung anong laman nito ay pang kilay laang at saka pang blush. Tama nyo na rin ang red lipstick. Yun lang po kasi yung ginagamit ko sa aking pesla. Saka itong pulbos. Etong apat lang talaga na itong ginagamit ko ay sapat na para sa ating pagmumukha. Lang na nga lang ay lipstick. At ito nga ang ating finished product. Charot! <laughs> Tapos na nga ako lahat-lahat ang asawa ko kagigising pa lang. Tapos 8 na nga pala yan nagising at ako naman ay alas 6. Kahit nga ako ay matulog na ng late sa gabi, alas 6 pa din talaga ang gising ko. Nasanay lang talaga siguro ang katawan ko na magising ng maaga. anyway, by the way, highway, nagharap nga ng breakfast itong si Dabi. Kaya naman tinulungan ko na siya dito na magluto ng kanyang pang breakfast. Dahil, usapan nga namin ay alas 9, aalis na kami. Dahil malayo nga itong aming pupuntahan. Sabi nga ng David, napasarap daw ang tulog niya kasi kagabi ay umulan. Nakailang gising nga rin pala ako, ay kagabid kaninang umaga pero ang sagot lang sa akin niyan okay okay kaya ayun nga ay alas 8 na siyang nakagising at medyo may time pa naman kami kaya pakainin muna natin siya ng breakfast una nga pala nagluto ng kanyang itlog dito dahil medyo antok pa siya ayun sa aking pagmamasid charot <laughs> mag-ready ng David, itong at susunduin na namin ang aking amiga. Dahil nga long ride tayo for today's video, kaya nagbaon na ko netong butter cream na biscuit. Bago nga namin sunduin si Inday, daan muna kami dito para bumili ng kape ni David. Para nga ay magising na siya ng tuluyan. At tinanong niya nga ako dyan kung ano ba daw ang gusto ko. At eto nga yung in-order ni David sa akin na bagong labas nila. Ang sabi nga nila ay purple daw yan, pero hindi naman mukhang purple. After nga namin kumuha ng inumin, eto nga at nagpagas na muna ang David. At ganito po magpagas dito sa Jumerica, sa at habang nasa labas pa nga si David, rinay ko na itong binili niyang inumin sa akin. Ay hanip eh, pagkasarap-sarap naman nito. <laughs> Sinabi ko nga kay David, sobrang sarap naman ang bago nilang labas na inumin. Pwede bang mag -repeel? Charot. <laughs> Habang inantay nga namin matapos yung paggagas, nagkwentuhan na muna kami dito ng about sa buhay namin dati. Yung unang taon na sobrang hirap para sa aming dalawa. Especially sa akin na hirap pa mag-adjust. Eto nga sinundo namin si Inday. At on the way sa aming pupuntahan, bigla naman na umulan ng malakas. Pag umuulan nga daw na ganyan, ibiyaya yan ng langit. Sa so, tingin ko nga ay tama sila dahil dito sa Texas ay bihira lang talagang umulan kaya malaking biyaya yan para sa amin. <laughs> May padala-dala pang nga kami diyang maleta kasi binabalak nga sana namin na doon kami matulog. Pero biglang nga may nag-text sa amin na mayroong nga kaming delivery to zen. Kaya nakapag-decide na lang ang David na umuwi na lang kami mamayang gabi. May hirap na baka may magnakaw, very important yun sa akin. At nadaanan nga namin ito si Bakis, hindi pwedeng hindi tayo papasok dyan para makiihi. Sila nga pala ang may pinakamalinis na CR at pinakamalaking gas station dito sa Jumerica. At syempre, hindi lang yan, the best din ang kanilang mga pagkain dito. Dito ko lang natikman ang ang the best brisket sandwich. At hindi lang mga sandwich ang mabibili nyo dyan kasi marami talaga silang klase ng pagkain na luto at mainit pa. And also, hindi nila inaalaw dito ang mga trucks. And ito nga, bumalik na kami dito sa sakyan dahil excited na akong itry itong kanilang brisket sandwich. Siyempre, dali-dali na natin yan buksan, dahil, dahil kagutom, kakutoy sa tiyan, dahil. <laughs> Kaya sinasabi ko sa inyo, kapag pumunta kayo dito sa si Jumerica at madaanan nyo ang Bakis, itry nyo talaga itong brisket sandwich nila. Pinaka the best talaga ito sa the best. Unang kagat, super sarap. O, oh, edi wow siya pa, o diba? Tapos tubig-tubig lang tayo. Day, ha, yun lang, bye!